plan for your life is that you grow to spiritually maturity. Spiritual maturity. Mao gid ang plano sa Ginoo. Pagkatapos sa nato ang kinabuhi, o diha sa imong kinabuhi, nagtubong ka diha sa imong espirituhalong kinabuhi. Na diha sa espirituhalong kinabuhi, gusto sa Ginoo na tanang area sa atong kinabuhi, o tanang dapit sa kinabuhi nato matubong ta. Matubong ta kung kini mahitabo lamang na umay nato tunguhan kung gawaton si Jesus Christ sa itong kinabuhi, sa lahat ng pagkinturya, ang kini mahitabo, human, na kita nakaangkong kung kaluwasan. So, ang kaluwasan na gihapan sa Ginoo sa tuwa, kini kay, huwag pasabot na okay na, o enough na, o sakto na, alang kanimo. Kaya ang Ginoo, hindi siya ubos na magpabilis kita sa ubos na kahintang sa espirituhalong kinabuhi. Ginauman kita niya, kita hutubok sa atong espirituhalong kinabuhi o sa kanang area sa atong kinabuhi diya sa pag-alagan sa Ginoo. Na in Colossians chapter 1 verse 24, imong sabanan niya, or chapter 1 verse 20, nag-ingon sa we proclaim Christ, admonishing and teaching everyone with all wisdom that we may present everyone perfect in Christ. Ang pulong perfect, ito sa pagkakali. Ang pulong perfect, nagkakasabot ini o complete, mature, o full grown. Ito po, dili perfect na wala kayo sala, ang perfect na ipasabot niya na nihingkod ka. Nihingkod ka sa imong espirituhalong kinabuhi. Ito may kahulugan, ito may pasabot ang hingkod. Pasabot ang hingkod, hindi na kadali masakitan, hindi na ka madali ma-discourage, hindi na kadali maglukod, sa luhan ka, kanihan to, kung kayong hingkod na ka, hindi na ka basta-basta maglukod. Sigulang na ka spiritually. Ino pa, perfect does not mean sinless. Perfection. Hindi po pasabot na perfect na kawalan na kayo sana. Makasala, magyakon ka. Makasala, magyakon ka. Ano pa ni Cortes? Go. Ano pa niya? Perfect refers to the proper end of one's existence. Dapat dili ka magpabilin sa kung-unsa ka kanihanto. Sa diha nagidawat imo si Jesus Christ sa kinabuhi as your Lord and Savior, dapat dili ka magpabilin ka ng level sa pagpangalagad sa Ginoo. Or dili ka magpabilin diha ka kahintang sa iyong espirituhalong kinabuhi. Sabihin ka na, luwas na din ako, okay na po ang kahintangan sa kinabuhi. Hindi naman gusto sa Ginoo. Sa ito ang student, sa itong isang nagkanday, nagayos ko kita may tunod sa pagiging follower sa Ginoo, pagiging disipulo sa Ginoo. Sa ibang ginaan gusto sa Ginoo sa tuka. Di lang diha tabang sa kaluwasan, kundi buhok niya sa Ginoo, kita mutupo, kita mahimok kitang disciple sa Ginoo, mahimok kitang mga sumusunod sa Ginoo. Ingon pa dali lang, ang pulong everyone, God's plan is for every believer to reach spiritual maturity. Mapagpusa, dili lang kay siyan, dili lang kay yung tapag, kundi matagpusa ka nato sa ina sa simbahan, gusto sa Ginoo na mutulong ka spiritually. Ngayon pa nga, kiring, pili naman siguro na itawag sa Ginoo. Talang itawag sa Ginoo. Sa diyan nag-idawat ni mo si Jesus Ginoo kinabuhi, nanay kuling ang Ginoo sa imo. O kinahanglan nga imo kining discover. O kung ma-discover mo kining, kinahanglan mag-obey ka sa Ginoo. Kung ano sa man niya, gusto ipabuhat sa imo. Ang pulong spiritual maturity, kasabot ani is Christ likeness. Spiritual maturity, ang kasabot ani is Christ likeness. Nagkapahatuban kini sa pagkisama ng Iso Kristo. Dili ba gidato masundok nilari si Jesus Christ kung kinsa kaya. Pero sa iyang style sa pagkinabuhi sa atong panahon na niya sa kalibutan, pwede na natin masundok. Dili ba tunta makabuhi patay, dili ba tunta makahimo og dagko na mga nilagko. Pero the way niya kinabuhi tentang one pa sa mga disipulo, pwede na natin masundok. Mag-share sa word sa Ginoo, mag-share, magtudlo,
Magpakita sa gugma sa tanang mga tao, walay pilit, walay pinilapit. Ito pa yun, mag-ampok. Kapag sayo sa gugma, mag-ampok, diyak ang inawan, makiksulti sa Ginoo. Pwede natin na masundog ka na. Kung giunsan niya, pag pinabuhay sa panaka, siya sa kalibutan. So ang pulong spiritual maturity, ang pagsundog sa iya, to become like Him, to become like Jesus. Ino pa, Christ doesn't simply want followers. Di lang gusto ni Jesus na nais sumusunod sa iya, but He wants fully devoted followers. Kung may fully devoted followers, inong kinabuhi na ka-devote na siya sa Ginoo. Kaya nung dumo itong illustration na akong iwan ko. Akong missionary na ipadala ako mag-mission dito sa Fiji Island na adunay mga tao, hindi na mga tao na nawid ito is mga tao na kanibal, mga tao na mukha kong tao. Hanggang padulong sila dito ang kapitan sa mga bangko nag-alanganin siya, ingon siya na James, bubalik na ta. Kaya sigurado, mamatay ka, kung di lang ikaw, pati na lang ang kuyog ito mamatay. Pero si James, hindi ingon ni James. Ingon niya, na wala kami buhawa sa buwang ulit anay. Ito di ka na lang ang patay na nila. May tawag devoted followers. Kung i-consider nito yung mga kagalingon, na wala ka na ilabot pa sa ibang pinagdil. Wala ka na ipagpulutan para sa iyong kagalingon. Kung dili ang adunay katuwan sa iyong kagalingon, isang Ginoo na. Tama mong gingon sa inyong ginatawag ulipon. Pag binutag ulipon sa unang panahon, consider na kung ikaw ulipon, consider na ikaw wala na yung katuwan sa iyong kagalingon. Ang tao na may katungod na sa imo is ang nagulipon sa imo. Whether iyaha kang pakaunod o dili, wala kay labot. Iyaha kang patyon o bulimon, wala ka na labot. Iyaha kang ibitay sa cross o pinambungod o nakusod, wala ka na labot. Kaya ang may katungod sa imo, ang tao na nagpalit sa imo, this is ang nagulipon sa imo. Muna ang pasabot sa ulipon. Kung niya ang pasabot na kung nabuot sa Ginoo kay ikaw mahimong kang devoted na sumusunod sa Ginoo. Dadiin ang imuhang ginatawag na kaugalingong kabubukon isakway ka Ginoo kung hulipan mo kinig o kabubukon sa Ginoo. Namatay mga ginatawag mga monthly o ginatawag na ito mga faces na kinabuhi. Pero i-consider nyo na siya na wala. Kundi kung nito ang kampukol sa Ginoo. Ikaw pa ang 1 John 2:6. Whatever claims to live in Him must walk as Jesus did. Sinisan kinsa man daw. Walang kinabuhi siya sa Ginoo. Kinahanglan maglakaw siya o magkinabuhi siya nasama sa pagkinabuhi niya. I do believe na kita nanganangan din sa Ginoo. Nagatuo ko na kita nagatuloy na kita sumusunod sa Ginoo. Pero kung sa Ginoo na ikaw maglakaw parila sa Ginoo. Huwag pa sabot, di lang kay ikaw lakas pagsimpa, ikaw lakas pag-alis yung mga kundi sa kanal adlaw sa iyong kinabuhi. The way you talk, the way you act, sundungan ninyo sa Ginoo. Siya man ang atuang na kining tumbalan. Mas maayon na yung kita ng mga Kristoano, naman tayong idol sa doon kinabuhi. Hindi sa suntaan ng Diyos. Ano ba yun? Pero pagka nito sundungan si Jesus, kagad mga Kristoano, mas kalit pa musundog sa mga tao o mga sikat sa kalibutan rather than sa pagsundog ng Jesus Christ. Kailangan sila. Isang Kristoano, kung ina sa mga pangkatunan, dali na makahayo manisihan sa mga taong sikat sa kalibutan. Dali na makahayo makinggan dito ang istoryahan sa Koreano. Kung sa'yo maulog sa Koreano, matingala ka, dalaman na kung kapon.
Kapagpot ko na ginakaw ng Koreano. Bastay, ito yung kanina, kasi daw ko, pagklaos Koreano, bastay, pagkauna, ay mga bukaw kong bulat. Ay pag ginagawa ko ng sakin, pero pag mga kabatang unan, wak na, bastay tumunog sa istorya, Koreano na kumunan, bastay, may Yusef. Ang tubo, kay bisan ang mga yung people na ginagawa, matakda. Dawin ang Koreano mukaon, mga klase sa kinanan, dawin ang istorya, mukha ang sunanda sa istorya, mga sinumuban, mga purma sa tubo. Patay, ano yung naman kayo susuban, pero kinabuhi, ni Kristo pagkalisuban sa tubo. At kayo manunggong sa lifestyle sa mga artista, ginagawa na Korean. Pero sa lifestyle sa Ginoo, hindi ka malumusundo. Hindi mo ako, hindi ka malumbasan sa Biblia. Sa mga yun sa Biblia, makita lang yung ako kung nagabasa sa Biblia. Ayun lang yun. Ayun lang ako kung nag-pray. Ako po sa mga anak ko. Wala kung buot ka na mahimo nga kung ikaw nag-claim na ikaw follower sa Ginoo. Nag-claim ka na si Jesus sa aking mga kinabuhi. Buot sa Ginoo na ikaw manhimong devoted, manhimong maglakaw sama sa paglakaw ni Jesus Christ. Bak kinabuhi sama sa pagkinabuhi ni Jesus Christ. Ikaw pa ang puno sa Ginoo in Ephesians chapter 4 verse 11 to 13. If it was to give some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers, to prepare God's people for works of service, so that the body of Christ will be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Kung ano yung gusto sa Ginoo? Gusto sa Ginoo na kita musulot sa iyang tawag na lika nato. Tama sa iyang ingon niya, ang Diyos nagahatag sa pipila, nagatawag sa pipila, inaagi sa mga apostoles, mga propita, mga evangelist, mga pastor, mga magtutudlo, para unsa, to prepare God's people for works of service. Kini na mga tao ipadala, o kini na mga alagad sa Ginoo ipadala sa Ginoo para andamon ang katawan sa Ginoo para asa, para sa pulumaton. Kay buhat sa Ginoo, nausulat ka. Dili man right, away na mahimo kang pastor. Pero kini ginahimo sa mga ginatawag, evangelist, mga pastors, mga teachers, pag-andam sa imo nga, aron ikaw, mahimong usab na pastor, mahimong evangelist, mahimong magtutudlo. Dili man ako hiya ka mag-pastor. Dili man ako huling ang mag-pastor. Nuduli na ka. Propita, magulat na may propita ko. Mga apostol, magulat na yung apostol. Yung pinaka-mga reliyon, nagagawin yung apostol. Yung mga may pastor, mga may magtutudlo, mga evangelist, magmagwawali, sa pulo sa Ginoo. Ikaw ba, be perfect. In Matthew chapter 5, verse 28, be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Kung ano yung perfect? Wala yung kasaway. Kaya iyong amahan perfect usap. Amahan nito nga sa langit. Iyong pa, Romans 8:21, for those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son, that He might be the firstborn among many brothers. Anong ginawa sa Ginoo? Iya kitang i-predestined to become to conform to the life of His Son, which is Jesus Christ. Apulo sa Ginoo nag-ingon in Matthew 28:19 to 20, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey I have commanded you. So what would you think ang gusto sa Ginoo? He wants you to devote your life niya sa Ginoo. Ang mabago sa kanan mo, gitawag sa Ginoo. Tinawag na dili ka mahimong apostoles, dili ka mahimong evangelist nga, dili ka mahimong apostol nga, dili ka tinali mahimong pastor nga. Pero magiging teacher priest ka. Hindi na kayo ang mundo at mga graduate sa teaching.
pwede kang wali sa puno sa Ginoo, share the word sa Ginoo, to become an evangelist. Ang ako dahil mensahe, God's plan for your life. Ang plano sa Ginoo diha sa imuhang kinabuhi. Ingon pa ang ining the Great Commission sa Matthew sa 19 to 20. Uban sa kaluwasan, yung salvation plus spiritual maturity. So hindi lang kay enough na sa imuhang kaluwasan. Buot sa Ginoo na ikaw buhin po sa diha sa imuhang espirituhanong kinabuhi. Kapag tanawag, what does the fully devoted follower of Jesus Christ look alike? First, God wants you to become a genuine follower of Christ. Kung saan yung genuine? Saan yung genuine? Tinuod. Anong kinahanglan man sa Ginoo na ikaw mahimong matinudanan na sumusunod sa Ginoo? Kaya daghan sa mga Kristohanon, genuine na follower sa Ginoo. Genuine kung matawag genuine kung hindi tingali ang dagat sa kinabuhi. Matawag siguro nga na tinunalay yung pagsulod sa Ginoo. Pero mo about kung abot kanimo ang mga struggle, abot kanimo ang kawalan ko sa kinabuhi, abot kanimo ang mga lain na mga pagsulay sa kinabuhi, makita pa ba diya sa Ginoo na ikaw genuine ang iyong pagsulod sa Ginoo? Dagan po natin Kristohanon nagadulat-dula sa Ginoo. Nagadulat-dulat diya sa kaluwasan. Kung sabi po, pasabot na ako, nagadulat-dulat diya sa kaluwasan. Nagadulat diya sa kaluwasan. Kung may mga nag-genuine, tinuod na mga sumusunod ng Kristo, hindi ka na nagadulat-dulat niya sa kaluwasan. Hindi ka na nagadulat-dulat sa ibang relasyon niya sa Ginoo. Kaya naman, He wants you to turn away from your sin. Buot sa Ginoo na ikaw bumiyak niya sa imong sala. Sudilik ka na, dapat magdulag-dula sa imong relasyon na sa Ginoo. In Acts 3:19, inong repent, then turn to God so that your sins may be wiped out. Pinusuli, basuli, balik niya sa Ginoo, aron imong sala, mapasaylo, umawala. Kapag ko pa doon, kinahanglan na imo ang hinusulan ng imo sala. Kung dili kay hinusulan mo, enough na, kung dili mo balik ka sa Ginoo, mangalakit ka sa Ginoo. Kaya kung mayroon ka, na hinusulan na ako sala, kung wala ka na sa pangalakan sa Ginoo, still, pagdahin yapon ikaw, makahilo sa mga kasamaon. Ay nadula-dula ka sa iyong relasyon sa Ginoo. Hindi pa dula-dula sa relasyon sa Ginoo. Buot sa Ginoo, na kumusunod ka sa iya, sinut-anay ka lang na pagsunod. Sinut-anay na pagsunod. Ayaw ka dula-dula sa sala. Ayaw dula-dulay ang iyong relasyon niya sa Ginoo. Mag-light out ang iyong sala. Kung ikaw, mag-hinusunod sa iyong sala. Ayaw pag-asyon na kung simpa mo, kaya ako pasayong sa takong sala. Mga pagano na siya na mga pagkunahunan. Mga pagano na siya na mga pagkunahunan. Na kung simpa mo, kaya tama pasayong ako sala. Mga lapit ko sa Ginoo, parang pasaylo akong sala. Isa wala ka na ginusun, o pasaylo ka sa inyong sala. Kailangan ginusun na inyong sala. Din mga lakad sa Ginoo, dili kay mga lakad sa Ginoo, ang pasaylo ka sa inyong sala. Kung dili, pangayon ay pasaylo muna ang inyong sala. Kung di pangalakad ka sa Ginoo, kung pangalakad sa Ginoo. Ino pa, He wants you to put your trust in Christ for forgiveness and eternal life. Daraw, buot sa Ginoo, ay imuhan, tunguhan, salikan siya, alam sa kapasayluhan sa imong sala. Kung alam sa kinabuhi, walay ang kapusan. In Acts 16:1, ang ikot, believe in the Lord Jesus, and you will be saved. Tunguhi, Ginoo ni Kristo, aron ikaw, banwa. Ikaw God wants you to become a growing follower of Christ. Dali na, genuine, karon growing follower of Christ. Pero patapos, He wants us to demonstrate our commitment to Christ by being baptized. Ito ba na-baptismo? Na-baptismo ka na natin. Wala ka ba na-baptismo? Ikaw pa, ano sa inyo, kung buot mo, kamanin mo gayon na butubo sa iyong espirituhan mo kinabuhi, pinahanglan na magpamautismo mo. Kaya buot kinis sa Ginoo,
na inyong i-demonstrate ang inyong commitment diha sa Ginoo pinaagi sa pagpabautismo diha sa Iglesia. Mamaya ang starting point ng kinabuhi. Ang baptism, hindi siya makaluwas. Pero ang baptism, usap ini kapagtuman sa suko sa Ginoo. Pero ang suko kay Jesus Christ, hindi ako nagpabautismo siya. Si Juan Bautista, natalanganin siya, upot siya, utubili, nalili sa bautismo kay Jesus Christ. Kaya okay, ikaw ni Jesus Christ. Buwasa lamang. Alam sa pagkakatawa. Kung kinahanglan ka, kinahanglan na ikaw ang bautismo, aron ikaw suko, aron ikaw tumatawag sa imo ang kinabuhi. Imo pahiman siya to show your commitment to other believers by joining the membership of the church. So, human ikaw, kabautismo, kinahanglan na imong ipakita ang imong commitment yan sa imo mga kaunang pagtutuo, pinaagi sa pagpasakop sa iglesia. Kaya kung mayroon ka na, naluwas ako, na wala ka ng kabautismo, hindi mo na po ang kaubos ang Ginoo. Luwas na ka, pero hindi na mga muli sa Ginoo sa imo. Buot sa Ginoo, umutubo ka. Kung butubo lang ka, kung magpabautismo ka. Kung di lang kayo niya, kabautismo ka na. Kabautismo ka na simbahan. Hindi mo, sa lokal na po sa iglesia, ang baptism is part siya sa membership sa church. So dapat, kung ka baptismo yung anak ng iglesia, isipon mo na ikaw windrog yung anak ng iglesia. Kung kayo dito, kung anak ng iglesia, kinahanglan ikaw ang masupunta anak ng iglesia. Hindi mo kasagot, na membro ka ng iglesia, balwala na sa iyo. Dili ka magpunta sa kulimaton, dili ka magpunta sa kalihukan sa iglesia, kadagsa ka magpakita sa iglesia. Diyan ka na bautismo. Na kung dito ka malaking simbahan na bautismo, and then, may kumit ka aling na simbahan, dili ka magpamembro aling na simbahan, so sakto nito, ang membership nito, hindi basta-basta membership lang. At doon na kayo obligation. Kung ang ibang obligasyon, bawa pagsuporta sa mga lokal na iglesia, din anak ka ng sakot. Pagsuporta sa kulimaton, di lang financially, kung hindi spiritually. Pagsupport ka, pati sa spiritual. Labaw na sa spiritual. Makakalimutan na na iglesia. Ano kalimutan na simbahan? Hindi basta-basta na uman ka, makagawa kay Jesus Christ, yung kinabuhi, then okay na. Buot sa Ginoo na magpabautismo ka. Kaya ang baptism sa uban na iglesia, kung sa kinig ka, pamaagi, aron ikaw, sa kinig ka poor, aron ikaw, manghibong binggo na anak na simbahan. Kung ang inyong membership sa simbahan, hindi basta-basta na siya ang membership. Inyong padrina, He wants you to show your commitment to other believers by joining the membership of the church. Ipakita nimo sa katawan sa Ginoo, inaagi sa pagpapakot sa iglesia. Ingon pa ang Ephesians 4:6, ingon pa, there is one body and one spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and the Father. He wants you to regularly meet for worship and instruction with other believers. Kung man ka masakop sa usa na iglesia, bukod sa Ginoo, na ikaw kanunay na mag-support alang ng iglesia pinaagi sa pag-appeal sa tigo. For example, worship, corporal worship, o sitawa ka na, corporate worship. Bukod sa Ginoo, ang palayo ka, dali kayo, nagpapakop ka alang ng iglesia, pero mapikas na kasispa. Ang iyong support na mapikas. Dali basta na commitment. He wants you, bukod sa Ginoo, He wants you to regularly meet for worship and instruction with other believers. Sabi ka lang, kung ngayon ka na, yung membership na ako sa kasibahan, ano sa bansa na ilain mo na kasibahan, hindi ito mo. Thank you so much. Bukod ba sa Ginoo nga magamit ito? Paggamit sa Ginoo sa ibuha ng iglesia. Ang ibuha nga, pagsimba kay atulito, atulamusika, ito magamit sa Ginoo. Bukod sa Ginoo, na makita ka ng Ginoo, anak na simbahan, na nagasimba, nagapakita, nag-appeal, o worship, ano ba, regularly? Ano ba yung regularly? Kanunay. In Psalm 110:25, let us not give up meeting together
as some are in the habit of doing, but let us encourage one another. Dili ka kumundang sa panagtigom. Imoon daw nato kini na habit. Pag mahimo din mong habit ang usa ka buhat, pagdito dapat ikiyas sa mga mo. Buot sa Ginoo, kapag ayon ka walking sa meeting o panagtigom, dili ka mugita. Para unsa, imo daw rin mo mahimo habit, and then encourage one another. He wants you to possess an increasing knowledge of the Bible which you apply to your life. Wala, kanunay dapat ka na mapil sa panagtigom sa Iglesia, ang mutubo ang iyong knowledge bahin sa Biblia. Mapito lang natin sa Discord para makakapil ka. Walang importante ginunta na dyan sa Discord para naghahanap ka sa church. Dili kay worship na kamahon, may buong sa Ginoo na makasabot ka kung ano ang inyong knowledge. Ang bang sibahan, ang bang sibahan, iulan nila ang worship. Wala yan. Ano lang, focus nila. Eh, kung mga tao na malimbahan nila, mutuhan naman para ang worship. Kung sa Discord, hindi naman. Ang ilang inyong baliktad nila. Una ang worship, wala niya ang sa Discord. Ano ba, kay gusto yun sa Ginoo, mula lang atong gamit, bahin sa Biblia, bahin sa tulong sa Ginoo. Jadi, ma-apply na ito sa atong ginagawa. Ino ba ang John 8:31, if you hold to my teaching, you are really my disciple. Anong dili ka natin sa tulong sa Ginoo, ikaw magtawag sa Ginoo, ngayon ang disciple. Wala kay oras sa pagpamalandong sa tulong sa Ginoo. James 1:23, be doers of the word and not hearers only. Kung ba ka makaduwag sa pulong sa Ginoo, kinahanglan niya imong i-apply iya sa imong kinabuhi. Hindi lang kay ego lang ka sa tigpamati. Dagan sa mga kasuhalong maayos kayo mangilaw. Dahil pag-abot sa application, hindi mo makita. Ang buot sa Ginoo, kadimo, na ikaw mamati sa pulong sa Ginoo, o guban, hindi mo pamatiya ang pulong sa Ginoo. Hindi mo makiling i-apply dahil sa mga kinabuhi. Ang isa na lang kita manupo sa pagpapalagay sa Ginoo, ito na saan sa Ginoo, pag-apply. Pag-apply sa pulong sa Ginoo. He wants you to value and practice prayer. Walang kailangan mo pasakot ka na iglesia. Doon na may prayer meeting. Doon ay cottage prayer. Doon ay Bible study. So it is, pwede kita makapray. Pwede ka makikistorya sa tuwang Ginoo. Sabi ka nga, ginatanunay, ginakong ginadasi. Na mga prayer sa ako ng prayer meeting, kay kusalin sa ka-importante na aspect sa iyo ang kinabuhi. Kung saan mo magtubo, na sa Ginoo, kung dito lang makabalo, makikistorya sa Ginoo. Minsan unsa ka relationship, kung wala'y istorya, wala'y establish na kalipon na relasyon. Tamay na nagsugod, pag panag-uyab sa isang kupol, nagsugod sa istoryahanay. Pag-sumatay sa satusa, pag-ilagila sa satusa, pag-isuod sa satusa, hangtod na nilalot nilang relasyon sa satusa, hangtod na disputa silang pagbinyuan. Kung pisang nila silang pagbinyuan, kanunay ka istorya. Eh, aron, di bugnaw sa karelasyon. Sa Ginoo, wala ka istorya sa Ginoo. Doon ba yung relasyon mo ako? Mainhan ba din mo ang Ginoo? Kung hindi ka kabalo mo ako? Hindi ka kabalo ang istorya sa Ginoo. Kung saan mo pag-ilan sa Ginoo? Kung saan mo pag-ibalo sa sunti sa Ginoo? Sa tingin sa Ginoo? Hindi mo kabalo ang istorya kaya? Mabitaw, nag-iinan ta na kinahanglan muglakaw kita, sama sa muglakaw ni Jesus Christ. Magkinabuhi kita, sama sa magkinabuhi ni Jesus Christ. Mabitaw, mag-iinan kita to become Christ-likeness kay Lord. Para mapundong nato si Jesus Christ. Si Jesus the way, si Jesus the teaching, si Jesus the nuwali, si Jesus na nabasa sa pulong sa Ginoo, kapalaw sa Ginoo. Ngayon ikaw, ngayon ka, namuslo ka sa iyong pag-alaga sa Ginoo. Dili ka mo basa sa Biblia, dili ka mo atong sa simbahan. Dili ka mo apay ng prayer meeting, dili ka mo apay sa mga kalukan sa simbahan, mga activity sa simbahan. Once na nag-commit ka sa itong membership, baka na iglesia. Ibutang sa iyong unabutan. Apil ka sa kalilukan mo ng iglesia. At doon na kayo responsibilidad.
kung ang imuhang responsibilidad to support sa tanang gulungaton alang ang kita. We can worship matagawin ko. When meeting, kapit prayer, Bible study, mga panagtigo, fellowship sa walang people, fellowship sa mga women, fellowship sa mga bakmen, dapat isipon mo, lalo na kayo obligasyon. Nung suporta ka na. Ha? Ano man? Para sa imuhang pagkalingon, para ikaw mo. Ikaduha. O una, para sa Ginoo. Ibutang ka sa Ginoo sa church. Dili aron malino o salang kakalamutik o display. Buod sa Ginoo ay ikaw malino niya. Kung saan paggamit sa Ginoo sa imo kung ikaw, sisisan mo mismo. Ikaw mismo magdumili ka. Ikaw mismo wala kay pagtagal. Kung sa'y meaning sa imo pagpasakot sa iglesia, kung dili ka, responsable. Ganun na itong nagpasagat. So wala, nalimahin na ito atong kaugalingon. Hindi mo ang gusto sa Ginoo. He wants us to grow in all business na kung pinabuhi. Wala atin na rin ang prayer. He wants you to value and practice prayer. Para kung nagpapuon ka, hindi ka na magkita o laing pa na buwan po. Hindi ikaw na pag-ingon ka na, Brad, pag-ampo, ikaw kayo, Brad? Ano naman, kabalawa ka po. Wala ko, wala ko, kanunay tinaikot na prayer meeting, gawas na, nasuod ka sa Ginoo. Kung sabi siya step, parang ikaw, nakabalawa. Ako lang isa kong gaya na, wala yung relationship na ulit ko. Hindi mo, kanunay mo, kabalay? Pag di ko magsimog-simog, kabalay, sumuusap lang. Okay. You know that you are my disciples if you love one another. Ako ang pinagmatawanan ng mga ipalo na ikaw, ako ang disipulo kung hinigog pa dito ang isang isa. Tingnan ba ang 1 Peter 1:22? Love one another simply from the heart. So, dili basta-basta na bupa ang require sa imuha. Imo pa, love one another. Deeply. Anong pinakalalong? Dili plastic na bukbat. Ha? Ano mo ba plastic na bukbat? Plastic na bukbat. Nagigubak karoon. Kunya, sinala pa natin deeply sa imuha. Deeply. From the heart. Dili from the mouth. Ano mo na? Dili from the mouth na bukbat. Kundi from the heart. Gikan sa sinauyugang balin sa iyong kalintasin ang iyong ipakita na maghigugma. Dili-ikan sa iyong nabing ito. Ay kung gikan na sa nabing, last na class na mugma. Ikatulo, God wants you to become a giving follower of Christ. Ano ba yung giving? Mag-ihatagong na sumusunod si Kristo. Ang purong giving, nilang purong kwarta. Diba ba? He wants you to understand your unique personality. Wala yung ako sa mga yun, kanina. Unique ka, ang hiling mo sa ino. Kaya kumparahin mo ka kanina na ito pagpan. Kung kanat, imuang pagka-unique ang pagagamiton sa ino. You want to use your ability, your spiritual gift. Natay abilidad. Hindi na umaw kang gantang. Abilidad na magamit na sa Ginoo. Natay abilidad. Natay spiritual gift. Kung buwan sa Ginoo, gamitin ng imuang abilidad, imuang spiritual gift. In other words, buwan sa Ginoo na mag-involve ka diya sa ministry. He wants you to be involved in ministry. Kung sa ministry lang, di ba? Kasi naghanap ministry, di ba? Kulang ang mga magsanyaw. Di ba? Yung mga pulo ng Ginoo, ano na ikanang kalalinon? Pero doon tayo ngayon mga ngayon. Kung ngayon sa, wala naman space sa Ginoo. Sabi yung isang batalon, nana sa tika. Kasi mahal. Ganun po eh. Ito sana. Dito sa balay, nasi ako ng balay. Batalon, yan yung dito sa balay. First niya, nakikita ka po.
buot na niya ang practice sa instrument. Kaya magpagamit siya. Kaya buot niya mag-involve sa LSP. Pero, dito sa uwi ito Ginoo. There's something na yung biyahan dito nga. First, pag-alit niya, ano yung biyahan, practice na sa kayo. Pero pag inyong nangyayari ng mga tao dito yan, what to involve in LSP. So ito, ang sinapos ako ng Christian. Buka gamitin dito. Katutuhan lang, kabataan. Ano nila na ang magiging involved, magiging pag-appeal niya sa Iglesia, para lang sa ating ito. Wala yung nag-vote nila sa yung kanina. Pero kung buka, mag-involve sa Iglesia. Tingnan sa music. Tingnan sa instrument. Background, yung pa, sa kong ikaingon na ganina. Sa pag-share ko lang sa word sa Ginoo. Halos wala tayo. Pulong sa mga limon, lunay kasama ala limon, pero pagkadyutay, mga nari. So kung punto ka ang service sa Ginoo, gamitin mo sa Ginoo. Leader sa music ministry, leader part sa worship team, leader sa pagtudlo, pamataan niya, people, o hapong, ikaw na nag-iusa. Kung mo magtudlo sa mga iyo, kung dibas ka, kita ang magtudlo sa pamataan. Kung kiwalay gusto magtudlo, gusto ka mag-link na sa simbahan, part na sa ministry nyo. Gusto ka mag-link sa bulak, part na sa ministry nyo. Manlako, part na sa ministry nyo sa ito. Tagad, magtangyaw. Wala ka ko'y part na sa church nyo, wala mati na pasikat. Nagkatulita ba? Walang tiwaan na position, nagka-drummer. Itagok na speaker, kay Richard Bali Drum. Kung saan ako, hiring. Kung ikuha sa papel ito, iwan sa kadram, doon ito siya ngayon. Kaya, hindi na siya responsible. Pero kung gusto niya magamit ito, kasi magtapon na lang sa drum. Hindi naman o. Kung gusto ikaw ang service, iwan ba niya, he wants you to understand your unique personality, your abilities, your spiritual gifts, and be involved in ministry. In Ephesians 4, listen to 12, it was Christ who gave some to be pastors and some to be pastors and teachers to prepare God's people for works of service so that the body of Christ will be built. Para malipon ang lawas ng Kristo. Di pa na sa Ginoo mga evangelist, mga pastor, mga magtutudlo. To equip ang katawan sa Ginoo. Kaya ron, pinanausap ang mga pastor, mga evangelist, mga magtutudlo. In 1 Peter 4:10, each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering or distilling God's grace in its various forms. So now, whatever gift, these are all the gifts. Kaya na, yabag mo, kung kanta, di mo kami nila. Pagkaya sa pulong sa Ginoo, wala bagay. Dapat yabag mo sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Kung magkanta, tingarin nyo, yabag po di pwede niya. Hindi ka pwede. Kung pwede ka masaliyaw, pwede ka matudlo. Hindi ka matudlo, magkanta mo. Pwede ka magwalik. Hindi ka magwalik na magkanta natin. Wala yung istorya ng yabag. Kung mag-share ka, hindi makita ang iyong kayabag. Kung magwalik ka, hindi makita ang iyong kayabag. Kung matudlo ka, hindi makita ang iyong kayabag. Kung mag-limpyo ka sa simbahan, hindi makita yung kayabag. So whatever gifts na natin, yung mga ganito dito, kung bote yung mga pwede, hindi na makaya dito. Another one, Rupa Rina, he wants you to become, or to be a generous, joyful giver of your God-given resources. Gusto sa Ginoo na mahatag ka. In 2 Corinthians 9:7, yung pa rin, each man should give that what he has decided in his heart to give, not reluctantly, or under compulsion, for that love is cheerful giver. Buong sa Ginoo na muhatag kita, base sa akong ang kasingkasin. Kinasingkasin na maghatag, na dili daw pinugos sa paagi, kaya ang Ginoo na limit pa sa malipayon na naghatag. Natapusan, God wants you to become a going follower of Christ. Ganina, God is giving, follower of Christ. Natapusan is doing, follower of Christ. Saan yung patapos niya? He wants you to build authentic relationship with the unsaved. Sinugod na relasyon nato sa mga tao ang wala pang aluwas.
Dili mo pasabot na para makatulog ko, makahugda ko, kung sa kasilunanay na relationship, nato sa mga dili pagtuturo, ang wapil ko sa ilang, kabuang, kinabuhi, wapil ko sa humugo, wapil ko sa iyo, wapil ko sa isyo nila, kaya para makabuild ko ang relationship, hindi sa mga kapatid. He wants you to build an authentic relationship with the unsaved. Maayo ang imong kinabuhi at ubangan sa mga tao na hindi pagtuturo. Ang someday, na mga tawhana, makita nila, ay imuwang usapan sa mga lagat. He wants you to share the life-changing message of Christ with the unsaved. Ang imuwang kinabuhi na dapat ko ba? O na imong ibigay, kaya sa imuwang pagpakirelasyon, kaya sa mga dili magtuturo, kinabuhi di mo manausap. Katong kinabuhi, dili kong kinabuhi na wala pa kang usap. Kaya kung na-agree na kinabuhi niya, kanya ito is kinabuhi na dili maayo, karon hindi ako maayo yung kinabuhi. Wala kayo build the relationship sa mga unsaved na mga tao na din kakuhaan nila kung pagtulunan niya sa mga kinabuhi. Kung dili, ang kabuang ang pagtulunan nila nakuha sa kinabuhi. Okay? Kung posible, dili na noon sila mga lagay na sa Ginoo. He wants you to share. Gusto sa Ginoo, i-share mo ang kinabuhi niyo na nausap. Nag-iusap sa Ginoo, kaya sa mga tao na dili mo. Imong silingan, imong pabali mong palimalay mismo. Kita dali na dili tanan sa konflikto. Nakakadri ka, posible imong bapa walang diri. Nakakadri, posible imong papa walang diri. Nakakadri, posible imong may tulo walang diri. Kaya kato sila, wala ko sila anuwa. Kung kala sila, kung gusto sa Ginoo na imong pakitaan sa imong kinabuhi na iusap sa Ginoo. Ang tanang mga tawhana, na walang ibo na kauban sa ulit, baka uban imong sambo. Wala yung gusto ng Ginoo. Ikaw pa ang Matthew 9:37, Jesus said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Wala kong iwan kanina. Daghan kayong makisulod, pero ang mga harvest ay buta. Ang Acts 1:8, you will be my witnesses. Buod sa Ginoo nga mahimok kita ang mga saksi sa Ginoo. Hindi saksi ni Ginoo ba? Mga saksi sa Ginoo. Mayroon pa dyan sa 1:8, mga saksi diya sa Jerusalem, sa Samaria, sa Judea. Kung nakuha ng pastor, buod sa Ginoo nga mahimok ka mga saksi diya sa imong panimalay mismo, diya sa imong silingan mismo, diya sa imong community mismo. Para ka na mga tawhana, makailan sa Ginoo. Ang usa ka adunay usa ka alismen usa ko matur. Kining hagdan. Adunay klase, adunay duha ka klase ng hagdan. Adunay hagdan nga pataas, adunay hagdan sa baba. Sa diha ka nag-start ka sa pag-alagad sa Ginoo. Sa diha ang gidawat mo si Jesus Christ ang mga kinabuhi, buot niya ang sa kataas dito sa taas. Kung naroon may kabugan, kinahanglan mo bitang ka sa ilang. Receive ang kaluwang. Ikaduha, pagpapautismo. Ikatulong, pagpasak sa Kristo. Ika-4, pagpapil sa mga tumbanon, mga duluhaton sa Kristo. Pagsugot sa tawag sa Ginoo. Pinagbilay ng pagtubong sa Ginoo. Nagbilig buod ang Ginoo na mukanaos lang ito sa Ginoo. Sa diha, kaminyon ka, musulot na idawat mo si Jesus Christ sa mga kinabuhi, diwa na ka musulita. Alis ko sa sila. Apil-apil ka, kalimutan, may lagi lumas. Sino naman gusto sa Ginoo ang kinabuhi? Buong sa Ginoo na ibot, ibon yung kinabuhi ng Ginoo. Yan, ilapang ka lang pag-sino. Si Leighton Ford, God loves us the way we are, but He loves us too much to leave us that way. Hihigog na ka sa Ginoo kung isa ka. Pero, mas hihigog ba sa Ginoo kung kita? Hindi ka mapabilis sa isa ka karon. Ay na pagpapilin sa unsa ka kang unsa ipahitang karon sa spiritual ng Diyos. Kaya buong sa Ginoo ng unsa. Ang mga disipulo na na-encounter ni Jesus Christ, ang mga tao na nalagan, wala na sila gain ni Jesus Christ. Wala na sila ibang sila kapagit ka. Nag-ibog sila. Bisaka sila maang sila mag-alaman sa Ginoo. Alin ba? Namatay sila. Unang pag-alaman sila. Ikaw, anong kakaroon ikaw? Ang mga hukumong pag-alaman sa Ginoo. Ako lang ikaw naman. Wala sa Ginoo ang involved ka sa Ginoo. Wala kang tawag sa Ginoo para sa ng iglesia. Alin yung na panamulog ka. You want you to grow. You want you to evolve in this.
in any area sa ministry mo sa Ginoo at invite sa Ginoo. Pangutana, kung despite kung makaroon sa iyong kahintang, sa iyong leader, sa iyong pagpapalagad sa Ginoo, kung ano na ito kung ano na ito anong kabuti, kung tinumaan, na ikaw, mutubo, nga sa limumang spiritual na maning kabuti, kabatibot nilo, ang iyong kinabuhi, nga sa Ginoo. Buot ba nilo, na makulpil ang plano sa Ginoo nga sa iyong kinabuhi? Kung buot nilo, this devote your life